Bubuksan. Eh noon. Yan, meron na yan. Dumi na ng kamay ko dahil sa mukha mo. Meron na to? Meron na yan. Testing mo. Try ko. Try mo. Oh, meron na! Meron na! Meron na! Bago ang lahat, binabati ko kayong lahat. Happy birthday po! Fiesta to fiesta! Pista? Oh! Saan? Dito! Ano nanap mo? Pista! Ayan o! Bago po kami magpatuloy, masaya bang lahat? Ay, mahina, parang tulog. Isa pa, masaya bang lahat? Buti pa kayo, masaya. Ako, bugbog na. Musik. 얘기했었죠. 이제와 그대로 맞추려 한다 해도 이제는 너무 늦어버렸죠. 그댄 이내 전부가 되었죠. 하늘은 관심없이 만드는데 약속하게 연락도 없죠. 냉정하지 못한 나의 여린 그대 알기에 기다려요. Dancing to the beat with DJ
Dancing to the beat with DJ Eric's name. Let's go!